Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Gatong. Taong 1979, walang eksaktong lugar. Ipapauna ko nang sabihin sa iyo, Pinuno, ang tungkol sa pagtutol ni Gatong na ilahad ang lugar nila sa kwento mo. Magpahanggang ngayon kasi, doon pa rin naninirahan ang kanilang pamilya. At nga pala, iikot ang kwento niya sa dati niyang pinagtatrabahuhan. Itong mga panahong ito, kabilang si Gatong sa mga manggagawa ng isang malaking tulay patungo sa Karatig Bayan. Pinag-isipang mabuti ang proyektong yon at meron yung kaukulang pondo mula sa gobyerno. Hindi biro ang paggawa nito. Yung mga materyales at mga makinarya hindi pa ganoon kaunlad. Kumbaga, yung ibang mga kagamitan, mano-mano pa talaga nilang ginagawa. Ayon kay Gatong na, bukod sa bigat ng trabaho, may kaakibat ding panganib ang sinuong nilang yon. Isipin ninyo, para magawa ng maayos ang tulay, maglalambitin sila ng mga bakal na ipinagdugtong-dugtong dito. Isang pagkakamali lang, maaari silang mahulog sa halos ilang metrong taas ng tulay patungo sa sapa. Kapag nangyari yon, tiyak ang kanilang kamatayan buhat sa dami ng mga bato na nagkalat sa buong lugar. Pagtatapat pa ni Gatong na sa kasagsagan ng kanilang pagtatrabaho, dalawa sa kanilang mga kasama ang aksidenteng nahulog sa lugar na yon. Ang ginawa ng mga namamahala sa kanila, pinadalugo ang mga ito sa mismong pundasyon ng tulay. Sinikreto din nila ang mga nangyari at para hindi na humana pa ng butas ang mga kamag-anak ng nawala, binigyan nila yon ng kalakip na halaga upang yon ay manahimik. Dagdag pa niya na, 5 taong proyekto ang tulay na yon, pero pilit yung minadali ng mga namamahala sa kanila dahil sa pangungurakot nito sa pondo ng gobyerno. Oh, baka may magalit sa inyo. Hindi ko nilalahat ha. Kagaya ng mga albularyo, syempre meron ding mabubuti sa mga yan. May mga namamahala pa ring mababait at tapat sa kanilang mga tungkulin. Habang nasa kasagsagan sila ng paggawa ng tulay, minabuti nilang gumawa sa mga gilid nito ng matutuluyan nila. Gamit ang mga sobrang kahoy at iilang mga bubong, pilit silang gumawa roon ng mga barong-barong. Araw lang noon ang dumaan, nakagawa sila ng humigit sa 10 nito. Buwan pa ang lumipas, nagpatuloy ang kanilang gawain kung saan doon naman sila nagkaroon ng pagkakataon na makilala ng mga taong tubo sa lugar na yon. Palakaibigan nitong si Gatong dahil sa galing niya noong makisama, lahat ng mga taong dumaraan sa sapa, kilala na niya. Minsan nga, nakakainuman niya pa ito kung saan doon naman niya nalalaman ang iilan sa mga sikreto ng lugar na kanilang pinagtatrabahuhan. Sa kanyang pagkakatanda, 2 linggo noon ng buwan ng Agosto nang meron siyang makilalang isang lalaking nagngangalang Kaloy. Itong si Kaloy, naninirahan lang kalapit ng sapa. May asawa na yon at 3 anak. Noong magiinuman sila sa bahay nito, meron yung inilahad sa kanya ukol sa mga nasisipat nilang bahay-bahay sa unahang bahagi ng sapa. Ayon kay Kaloy na, puntahan na niya ang lahat ng lugar, wag lang yung mga bahay na yon. Hanggat maaari, umiwas sila sa lugar na binanggit nito kung ayaw nila ng gulo. Dagdag pa nito na ang mga tahanang kanilang nasisipat malapit sa mga sapa
bahay ng mga aswang. Matapos naman yung marinig ni Gatong, inakala naman niyang nagbibiro lang ito. Subalit, sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon niya napagtanto na hindi nga nagbibiro ang taong yon. Napag-alaman din niya na bagaman tahimik at hindi nanggagambala ng mga tao ang mga nilalang, mas mainam na umiwas pa rin sila. Sa huli, mga aswang pa rin ito at hindi yun magdadalawang isip na pumatay ng tao. Magmula noong nalaman ni Gatong ang tungkol sa istoryang yon, kumalat na ito sa kanyang mga kaibigan. Siyempre, normal lang naman yon, lalo pat halos araw-araw na silang magkasama. Nang lumaganap sa grupo nila ang ganoong balita, merong iilang doong itinuring yung seryosong usapin, habang ang iba naman naging katatawanan lamang ito. Ayon sa mga kasama niyang hindi naniniwala, baka tinatakot lamang siya ni Kaloy. Dagdag pa ng mga ito na walang katuturang maniwala sa mga ganoong bagay dahil sa hindi naman yun umiiral. Noong una, pilit ipinagtanggol ni Gatong ang kaibigan niya, pero dumating sa puntong nanawa na rin siyang makipagdebate. Mas pinili na lamang niyang manahimik kesa na may makipagsagutan pa sa mga ito. Isang hapon, matapos ang kanilang trabaho, napag-alaman niyang tatlo sa kasama nila sa bahay na kanilang tinutuluyan, sumama sa isang grupong papunta sa mga bahay na nasa unahang bahagi ng sapa. Base sa paalam ng mga ito, tutungo sila roon para makipagkilala at bumili na rin ng mga pagkaing mapapakinabangan nila. Napag-alaman kasi ng mga itong mga mamumundok ang mga tao roon, kaya na may inaasahan na nila na marami yung naitabing kopra. Nang marinig naman ni Gatong ang sinabi ng isa niyang kasama, tahimik naman siyang naglakad patungo sa parte ng tulay kung saan tanaw ang nasabing lugar. Makalipas pa ang ilang minuto, nang masilip na niya ang lugar na yon, doon bumungad sa kanya ang kanilang mga kasamang may tila bang kausap na mga taong tubo roon. Pagsilay naman niya sa mga ito, agad naman siyang bumalik sa kanilang silid para maghintay ng hapunan nila. Subalit, pagtungtong naman ng 7:00 ng gabi, pansin na pansin naman niya na hindi pa rin nakakauwi ang mga kasama nila. Gayunpaman, pinili na lamang niyang yon ay ipagsawalang bahala sa kadahilanang baka dumaan pa ito sa mga kaibigan nitong nasa ibang barong-barong. Sa pagsapit ng sumunod na araw, muling nagpatuloy ang kanilang trabaho. Yung tatlo nilang kasama sa bahay, nakita naman niyang masiglang nagtatrabaho sa gitnang parte ng tulay. Nang mapagtanto naman niyang ayos lang ang kalagayan nito, agad naman niyang pinaghandaan ang panibagong araw ng kanilang gawain. Magbabandang tanghali na noon, akmang pabalik na sila sa kanilang mga tinutuluyan, bahagya naman silang natigilan nang may marinig silang malakas na tunog ng bakal na animoy dahan-dahang natatanggal. Pagsilay nila noon sa tulay, laking gulat na lamang nila nang masipat nila ang 6 nilang kasama na pilit sinisira ang kanilang mga ginawa. Pagtitig nila roon, bigla naman yung kumuha ng matutulis na bakal, sabay ipit nito sa 2 bakal na magkadikit. Matapos nun, buwelo yon ng mga ilang dipa, sabay takbo patungo sa bakal na inilagay nila. Dahil sa bilis at lakas ng pagkakatakbo ng 4, tumagos sa mga katawan nito ang dulo ng bakal na kanilang iniusli. Hindi naglaon nang mawala na sila ng ulirat
tuluyan na silang bumagsak sa ilalim ng tulay na yon. Dahil sa karumal-dumal na insidenteng kinasangkutan nilang apat, agad namang iniutos ng namumuno sa kanila na bantayan ng iba pa nitong mga kasama. Malakas kasi ang kutob nito, na kagaya ng apat, ganon din ang gagawin ng mga taong yon. Aminado rin ng namumuno sa kanila na medyo nakakapangilabot na ang mga nangyari. Labis din itong namroblema kung papaano nito malulusutan ng ganoong sitwasyon. Ayos lang sana kung isa lang ang namatay, pero dahil sa apat ito, magdudulot yon ng kaguluhan sa kanilang proyekto kung sakali mang tanggihan nila ang pamilya ng mga ito. Kinahapunan noong mismong araw, kabilang si Gatong sa mga nagbantay sa 5 pang kasama ng mga nagpakamatay. Habang lumalalim noon ang gabi, pansin naman niyang nasa maayos pang pag-iisip ang mga panauhing yon. Akala ni Gatong wala na doong mangyayaring masama, pero sa paglalim pa ng gabi, doon na nila unti-unting napapansin ang pagbabago sa asal ng mga ito. Kung kanina panay pa ang pag-uusap ng mga yon, noong lumalim na ang gabi, para na yung aligaga, tapos tulala na lang at hindi mapakali. Ilang beses na rin nila itong sinubukang kausapin, pero parang wala na yung naririnig. Ang mas ipinagtaka pa nila, yung itim sa mga mata nito, nagkukulay puti na. Minuto pa ang lumipas. Lumalim na rin ang paghinga ng mga ito hanggang sa gumawa na yon ng panakanakang pag-ungol. Kung nakarinig na kayo ng taong umuungol matapos itong madisgrasya, gano'n na gano'n ang tunog nito. Nakakapangilabot at higit sa lahat nakakabahala. Dala ng kanilang pangamba, agad naman silang tumawag ng makakatulong sa kanila, pero sa kasamaang palad, wala din itong mga nagawa. Lahat kasi silang nagtatrabaho sa lugar na yon, aminadong mangmang pagdating sa lihim na karunungan. Maya-maya pa, pagdating naman ng mga pinuno nila, bigla namang nagwala ang mga panauhing yon hanggang sa makakuha na ito ng mga armas mula sa mga kasamahan nilang nagbabantay. Sa isang kisap mata, kinalabit ng mga taong yon ang gatilyo na siyang naging sanhi upang pumutok ang mga ulo nito. Pagbagsak naman sa lupa ng kanilang mga bangkay, lahat ng mga nakasaksi halos hindi makapaniwala. Yung tipong bawat isa sa kanila tulalang-tulala na para bang pinag-iisipan kung bangungot lang ba ang kanilang mga nasaksihan. Si Gatong naman noon, halos marami ng katanungan ang umiikot sa kanyang isipan ukol sa mga nangyari. Hindi naglaon. Pagbaling naman niya ng kanyang paningin sa sapang pinagtitirhan ng mga panauhing ipinagbigay alam sa kanya ni Kaloy, doon niya nasilayan ang mga sulo nitong may sindi na nasa 9 bilang. May mga nasipat din siyang tao noon sa lugar na para bang meron yung hinihintay. Walang sabi-sabi, agad naman niyang kinausap ang kanyang mga kasama ukol sa mga bagay na inilahad ng kaibigan niya. Ano? Hindi pa kayo maniniwalang aswang ang mga taong yon? Mag-isip nga kayo. Silang 9 lang doon ang pumunta. Imposible namang nagkataon lang ang lahat, hindi ba? Kung ako sa inyo, pag-isipan niyo ang mga sinabi kong ito. Hanggat maaari, umiwas na tayo sa kanila. Posibleng maubos tayo rito kung magtutuloy-tuloy ito. Di ako naniniwalang aksidente lang ang lahat. Merong sumapi sa kanila, kaya nila na kayang gawin ang mga bagay na yon. Bahala kayo kung maniniwala kayo sa sasabihin ko. Wika ni Gatong sa kanyang mga kasama.
Nang marinig naman yon ng mga namumuno sa kanila, ora mismo ipinatawag nito ang kaibigan niya. Subalit, dahil sa sukal ng daan patungo doon at gabi pa, hindi na sila nag-aksaya ng oras na pumunta. Ang tanging ginawa na lamang nila noon, hanapin ang iba pa nilang mga kasama na nahulog sa sapa. Sa kasagsagan ng gabi, isa si Gatong sa naghanap sa mga ito. Habang binabagtas nila ang daan sa ilalim ng tulay, pansin na pansin naman nila ang paghuni ng napakaraming ibon sa buong paligid. Para bang ang mga hayop na kanilang naririnig, nagbibigay babala ukol sa mga panganib na maaaring mangyari. Magbabandang 10:00 na noon ng gabi, pero wala pa rin silang nakikita. Napakalayo na rin ang distansyang tinahak nila, pero isang bangkay pa lamang ang kanilang nakuha. Makalipas pa ang ilang minuto, habang tumitingin sila sa ilalim ng tubig, merong napansing kakaibang paggalaw itong si Gatong. Hindi niya mawari pero sa kabilang ibayo ng sapa, may nasipat siyang isang kakaibang tuod na bigla na lamang lumitaw. Sinabayan din niyo ng pag-usli ng isang parang palikpik ng pating o sirik kung tawagin. Maya-maya pa, bigla na lamang tumayo yung nilalang na nasipat niya. Nanlilisik ang mga mata nito habang ang kanilang mga balat naman kumikintab tuwing nasisinaga ng buwan. Dahil dito, agad naman yung tinutukan ng lente ni Gatong, subalit pagtama ng liwanag na nagmumula sa lenteng yon, tumagos lang ito sa kabilang ibayo. Hindi niya mawari pero siguradong sigurado siya, walang kapasidad ang liwanag na gawa ng tao na tamaan ang mga nilalang na yon. Matapos ang mga pangyayari, bigla namang umatungal ang mga nilalang na halos bumalot na sa kabuang bahagi ng lugar. Kahit yung mga kasama niyang nasa malayo na, hindi maiwasang mapaatras, dala ng labis na takot buhat sa kanilang mga narinig. Pagsikumpulan naman nila noon sa isang tabi, dahan-dahan namang pumailalim sa tubig ang nilalang na kanyang nasipat at sa isang kisap mata, umahon yun sa pangpang na malapit sa kinaroroonan nila. Yung tuod na unang nakita ni Gatong, isa palang sibat na parang pangunahing sandata ng nilalang na yon. Napakaitim nito at meron yung napakatulis na dulo. Sa pagtitigan naman nila ng nilalang, agad naman siyang nakaramdam ng matinding panghihina na halos mapalupasay na siya sa lupa dahil sa kawalan ng lakas ng kanyang mga paa. Nang mapansin naman yon ng nilalang na sumukol sa kanila, agad naman itong iniusli ang mga mahaba nitong pangil habang nagsasabi sa kanila ng, "Hindi kami natutuwa sa inyong mga ginagawa. Umalis na kayo. Dahil kung hindi, wala kaming ititira sa inyo. Sa lugar ninyo gawin yung proyekto nyo. Huwag dito sa amin." Nga pala Pinuno, iba yung pagkakasabi ng nilalang sa mga katagang yon. Tinagalog ko na lang para sa ikauunawa ng karamihan. Matapos naman nilang marinig ang sinabi nito, pilit naman sila doong nagrason pero sa kasamaang palad, hindi naman sila pinakinggan ng mga nilalang na yon. Maya-maya pa, nang hindi na nito maatim ang pagrarason nila, bigla naman itong tinuhog ang isa nilang kasama na mabilis naman itong ikinamatay. Ayon kay Gatong, na matapos tumagos sa katawan nito ang hawak na sibat ng nilalang, kitang-kita niya kung papaano yun manuyot
hanggang sa maging kalansay na lang ito. Sa puntong yon, inakala ni Gatong katapusan na rin niya, pero bago pa man sila maubos ng nilalang na yon, dumating si Kaloy na merong suot-suot na makapal na tela sa noo nito. Pagsilay naman ito sa kanya at sa nilalang, mabilis naman itong ibinaba ang telang yon na siyang naging sanhi upang lumabas doon ng isang tamawong may napakalaking katawan. Nakasuot yon ng baluti at meron itong daladalang malaking kampilan. Sa pag-utos naman ni Kaloy na sugurin nito ang nilalang, mabilis naman yung sumunod, kung kaya't nagkaroon sila ng pagkakataon na tumakas. Makalipas pa ang ilang minuto, dumiretso sila sa bahay nito para magtago. Yung iba niyang kasama hindi na nito pinasunod pa. Sa halip, sinamahan na lamang nila yon na makabalik sa mga kubong pinanunuluyan nila. Nang marating na nila Gatong ang bahay nito, dali-dali naman sila doong pumasok para magtago. Sa kanilang pag-uusap, napag-alaman niya na lulusubin pala ng mga nilalang na yon ang lugar na pinamamahayan nila. Naniniwala rin ito, madali lang nitong mapapaslang ang mga tamawo nitong tinawag buhat sa dami ng mga kauri nitong nagkukubli sa ilalim ng sapa. Pagtatapat pa ni Kaloy sa kanya, naisin niya mang tulungan ang mga kasama nito. Tanging isang tao lamang ang makakaya niyang mailigtas. Kung sakali mang mangangahas pa siyang magsama ng 2 o 3, paniguradong matutuntun din ng mga nilalang na yon ang tahanan nito. Sa oras na mangyari ang bagay na yon, hindi ito magiging maganda dahil paniguradong merong magbubuwis ng buhay sa kanila. Mapipilitan ding iwan siya ni Kaloy sa oras na nasukol na sila ng mga nilalang na yon. Dahil sa sinabi nito, wala naman siyang nagawa kundi tahimik na sumunod. Ilang oras pa ang lumipas, nagpatuloy ang katahimikan sa lugar na yon hanggang sa nagkaroon na siya ng lakas para magtanong. Kaloy, ano nang mangyayari sa mga kasama ko pagkatapos nito? Nababahalang tanong ni Gatong sa kaibigan niya. Hindi ko alam, pero isa lang ang masisiguro ko sa'yo. Sino man ang mamatay sa kanila ngayong gabi, mapapalitan ito ng balat kayo. Gagawin niyo ng mga nilalang na yon para ikubli ang mga karumal-dumal nilang ginawa. 1 buwan ang bisa ng balat kayong gagawin nito. Sa loob ng 1 buwan, huwag kang magugulat kung meron kang makitang kakilala mong nagtatrabaho sa tulay na masayang namumuhay kasama ang pamilya nito sa bayan. Patay na sila, kaya layuan mo sila hanggat may oras ka. Sagot naman ng kaibigan niya. Dagdag pa nito na ang mga makikita niyang taong namatay sa mga kamay ng mga aswang, pawang mga naglalakad na lamang na mga tuod. Sa oras na lumipas ang 1 buwan, mamamatay na lamang yon ng walang dahilan. Susubukan din itong tapusin ng tulay bago yon bawian ng buhay. Dahil sa sinabi nito, labis-labis naman ang takot na kanyang nararamdaman para sa kanyang mga kaibigan at kasama. Kinabukasan, pagbalik nila sa kanilang pinagtutuluyan, napansin naman noon ni Gatong na wala namang kakaibang pangyayari sa lugar na yon. Normal pa rin naman ang trabaho na parang walang naganap na paglusob noong nagdaang gabi. Ngunit sa kanyang pagmamasid, meron siyang napansing kakaiba sa mga taong yon. Habang nasa kasagsagan nito ng trabaho, tila bang hindi kumukurap ang mga mata nito. May mga nakikita rin siya doong iilang mga taong tubo sa lugar
na parang yon ang nakatalagang magbantay sa kanyang mga kasama. Ilang beses din niya yung sinubukang kausapin pero sa hindi malamang dahilan, di na ito kumikibo. Ilang minuto pa ang lumipas, lumapit sa kanila ni Kaloy ang isang nilalang na animoy nangangalaga sa lugar na yon. Pagharap nito sa kanila, ngumisi lang naman ito habang nagwiwika ng, Ang lakas ng loob mong bumalik. Ikaw yung nakaligtas kagabi, hindi ba? Mapalad ka dahil kaibigan mo si Kaloy. Alam mo ba kung sino nagligtas sa inyo kagabi? Walang iba kundi yung tela niyang palaging nakapatong sa ulo. Tinatawag yang pirang, ang isa sa mga mahihiwagang gamit ng diwatang si Kanlaon. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagsingit naman ni Kaloy ukol sa sinabi ng nilalang na yon. Ayon sa kanya, hindi sila doon pumunta para maghamon ng gulo. Sa halip tumungo sila doon para kunin ang mga gamit ni Gatong. Dagdag pa nito na kapag nakuha na nila yon, hindi na sila babalik sa lugar na yon. Kakalimutan na rin nila ang kanilang mga nakita ni ang mga nangyari noong nagdaang gabi. Sa huli, patay na ang mga taong naroon at wala na silang magagawa para iligtas ang mga ito. Nang marinig naman ng nilalang ang sinabi ni Kaloy, agad naman yung nagbigay daan para kunin ang mga gamit na hangad nilang makuha. Mariin din itong inilahad sa kanila na palalagpasin nila ang mga pangyayaring yon. Basta ba'y wala silang pagsasabihan ukol sa mga nangyari. Inilahad din ng nilalang sa kanila, nirerespeto nila ang gamit ng diwata, kung kaya't hindi na nila ninais pang magsayang ng buhay at lakas para mapatumba lamang ang antingerong kaibigan niya. Dahil sa sinabi nito, mabilis naman nilang kinuha ang mga naiwan niyang gamit at sa lalong madaling panahon, nagpakalayo-layo na sila sa lugar na yon. Alam niyo, Pinuno, nang makalis na doon si Gatong, yun na rin ang huli niyang pagkakataon na masipat ang kaibigan niyang si Kaloy. Gayunpaman, naniniwala siyang ligtas ito dahil sa mga kakaiba nitong gamit na tinatangan. Magpahanggang sa ngayon, naging palaisipan pa rin para sa kanya kung papaano nakuha ni Kaloy ang pirang, isa sa mahiwagang sandata ni Diwatang Kanlaon. Okay, opinyon ko sa kwento. Ang ganda naman ito, Gatong. Ano kaya no? Meron kayang serye to? Baka naman meron na ikwento si Kaloy sa'yo, Gatong, tungkol sa nakaraan niya. Kasi ako sobra akong interesante rito, lalo na pagdating sa mga ganito. Yung mga armas ng diwata. Grabe, hindi ko nga rin alam talaga kung paano to nakuha ni Kaloy. Pero ang galing, ang ganda ng kwento nito. Ang ganda ng kwento na to kasi isipin ninyo karamihan sa mga ibinibigay na sandata ng mga diwata sa mga ordinaryong tao, nasa espiritual na anyo. Diba? Alam ko yung iba sa inyo, kinilabutan kasi isipin nyo, nga no, tama si Pinuno kasi sa halos lahat ng serye na naikwento natin o yung may kinalaman o may konekta sa mga diwata, lahat ng ibinibigay nila nasa espiritual na kaanyuan. Pero itong kay Kaloy, tela na nakapulupot sa ulo. Ang galing nun. Diba? Ano kaya kung meron pa tong isang kwento? No? Sana naman, Gatong, kung sakali mang merong naibahagi sa'yo si Kaloy, ay hindi, malabo pala. Kasi ang ending natin, naging palaisipan kay Gatong kung papaano nakuha ni Kaloy yung sandata nga ni Kanlaon. So, wala na tayong masusunod. Hindi na to masusundan.
isang kwento lang to. Pero para sa akin, solve ako rito. Yun nga lang, gusto ko malaman kung ano yung nakaraan ni Kaloy. Pero ang tanong, saan natin uhugutin yun, di ba? Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.